boss, magandang hapon. Mayroong dumating sa ating Cedo RXPX 300. Ayan guys, ang problema nito, yan, no crank, no start. Ayan, yan ang lumalabas. Check the key, ibig sabihin i-check nyo daw to. Ayan, pero wala yan dyan guys. Ang problema, yung ECU nya guys, low voltage or engine control unit. Pakinggan nyo, lumalagatok. Ayan, tanggalin nyo ang relay. Ayan, para magbago siya ulit or mawala. Ayan. Ngayon, ganun pa rin yan guys. Ang problema kasi kapag mga galing sa ibang shop, nakikita nyo yan, ang daming anong tawag doon, grasa. Nilalagyan kasi nila ng grasa, ewan kung bakit. Ayan, kahit i-start niyan, ganun pa rin yan, oh. Wala pa rin siya, ayaw pa rin, oh. Ayaw pa rin niya guys. Ano, titingnan nyo to guys, ito yan, oh. Wala. Tingnan natin. Ayan siya guys, putol siya, oh. Putol ang fuse nya na 5 volts. Pero pagka tinitingnan mo, meron siyang supply, oh. Ayan, oh. May positive at negative, ano? Ay positive parehas. Ayan. Tapos kapag tinanggal mo ng ganyan, negative din. Ayan. Titingnan nyo muna guys ang mga fuse, kasi putol. Putol yan. Hanapan natin ang mababang amperahe. Ayan, 5 amperes guys. Ayan, ah. Ayan, subukan natin. Ayan, nag-crank na, no? Nagtunog na. May check engine na lang. Yan, reset muna natin guys. Dahil may check engine siya, kailangan natin i-reset ang ECU. Ayan, balikin natin yan. Ngayon, i-start natin. Ayun, paandar na sana, kaya lang ayaw tumuloy. Wala siyang revolution guys, throttle. Yung check engine na yan, throttle yan. Sa mga ganyang problema guys, titingnan nyo muna ang mga fuse. Huwag muna kayong titingin or kung saan, sa fuse muna. Dahil ang fuse na yon, ito yon, ECM. Ayan, 5 amperes. Kapag ganun guys, ibig sabihin ng low voltage ang ECU, putol ang fuse. Ayan. Tapos i-stack up ang throttle. Yan. Mamaya i-scan natin kapag ano, pag naayos na natin ang throttle at aalisin natin ang trouble code guys. Yan guys, ito na yung throttle ng Cedo. Ngayon titingnan natin ang actuator motor, kung gagana ba siya sa dinamo, sa battery, kung iikot yan. Tapos tingnan nyo to,
kapag umiikot ito, tapos ganun pa rin ang problema. Ito ang problema niyan, guys. Ayan. Ito yung kanyang sakit. Ayan na. Kapag ito ang sakit, guys, papalitan natin yan ng throttle body. Iba-iba kasi ang mga throttle ng Cedo. Mayroong yung parang may brass, mayroong ganito rin na mga IC type. Ayan. Kung malaga umaandar na, tapos ito repair or palit. Yan ang ating conditions may-ari, dahil kapag dito ang problema, guys, hindi natin yung kaya. Yan na, guys, pinalitan natin itong throttle na to dahil may diferensya yan. Ito na yung second hand na kinuha natin. Ngayon, ni-reset na natin lahat, nalun na rin natin. Dahil kapag nagpalit ka, guys, ng throttle ng Cedo, kailangan mo siyang i-reset. Dahil pag hindi, may problema pa rin yan. Tingnan nyo. Yan, gumagana na. Rashid, in the second floor. Yes, in the second floor. Yan, guys. Nagpapalo na siya. Yan. Pwede nyo ring palitan na hindi i-reset ang throttle, kaya lang magpaka-check engine kayo. Minsan nagkukubog-kubog ang makina or sa takbo minsan, para gumaganon siya. Yan ang Cedo. Yan, guys, kakabit ko na lang natin yan dyan, tapos tapos na. Yan, guys, paanda rin na natin ang bagong throttle nya, bagong second hand. Yan, wala nang check engine, mga boss. Tingnan natin kung may revolution na. Guys, yung mga pagtutrobol ng mga Cedo. Pero bago kayo bumalit ng throttle, kailangan check mo muna ang ECM. Yan, i-release ka natin ulit. Napakaganda. Wala na siyang trouble codes na lumalabas. Maraming salamat guys sa panonood. Bye bye.